mga tauhan ng Pangasinan Police Provincial Office isinailalim sa drug testing. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Sumailalim sa drug testing ang mga kawani ng Pangasinan Police Provincial Office sa Camp Governor Antonio Sison sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Layunin na aktibidad na matiyak na nanatiling malinis sa illegal na droga ang mga pulis at patuloy na nagiging huwaran ng disiplina, integridad at pananagutan sa publiko. Isinagawa ang drug testing sa ilalim ng higpit na health at safety protocols katuwang mga otorisadong medical at laboratory personnel. Ayon sa Pang-PPO, bahagi umano ito ng internal cleansing program upang mapanatili ang isang credible, professional at serbisyong nakatuon sa mamamayan na kapulisan. Muli namang iginiit ng ahensya ang kanilang paninindigan na ipagtanggol ang mamamayan at ipatupad ang batas ng may katapatan at dedikasyon. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.